Hello everyone! Pauwi na kami. Ang aking mga tante, thank you for today. Nag-enjoy kami guys sa Fiesta Filipino Hamburg. Ang saya-saya. Nanalo ako. Panalo sa ano ba yun ate? Sa eggs ano? Eggs plant on air. Thank you for Cathy. Ang price niya from Cathy's store. Andun po. Super saya dan guys. Kahit malayo. 1.5 hours no? Ano, ilang oras papunta rito? 2 hours. Mga gala. O first time kong gumala, kasama ko ang mga aking kaidaran. Kaidaran. Bata ka pa, hindi ka pa taong kabataan dito. Ilan taong ka na? Ano na ako, si 64. Bayot siya. Ginalitat na. 64, 46. 46 yan. O diba? Kabataan. Ate Weng, ako na mga. Ay, Ate Weng. Ate Tess, ako na magdala, oy. Sige lang, mag-video ka lang. Hindi, ako lang. Ako ang pinaka ang aking mga kaidaran. Ayan sila. Thank you for today, Ate Tess. Thank you too. Sa wakas. Masarap pala mag-enjoy. Kapag Siyempre good oy. Yung bags lang. Oh yeah. Nangitim ako. Nangitim. Yung gamit mo. Ito na masuk. Dapat niya pampaputi ang itim ate. Pampapayat. Lakad kami. Kailangan mauna para hindi. Saan kayo sumakay kanina? Kami ang layo. Hindi kayo rito bumaba ate. Hindi. Layo doon pa kami. Doon kami lumakan. O, binili kami sa Philippine shop. Philippine shop ano ba yan? Sa Fiesta Filipino. Ang ganda ng halaman guys. Ganda oh. Sayang si Winnie, oh, laki ate na. Laki pa man din ng grocery niya. Salad, strat pala, right? Hindi ba naman ang pinakbuhan natin ka? Doon tayo galing, oh. Ate, ang ganda ng salamin natin. Para hindi halatang ano. Hindi ah. Pangyayamanin eh. Para nakyutan ako. Ngayon ay gabi na sila, mag-grill na. Ay, mag-grill sila doon? Oo. Hindi makita, may mga gamit ko lang ano. Maganda sana ate, kaya lang malayo. Marami tayong bibit-bitin, sabihin mo. Ate Tess, padaanin mo muna yung kariton. Oh. Thank you guys. Thank you for watching. Have a good day. Bye bye.